Yeah, we're here at MOTORTRADE, Aguinaldo Highway, Dasma, Cavite. And guys, tara, simulan natin ang pag-vlog. Good morning guys, so nandito ako ngayon sa may Dasmariñas, Cavite, sa may Aguinaldo Highway. So check natin ngayon yung mga repo available nila dito. Kung ano, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, so paki-subscribe na lang po, like and share, and paki-hit na rin po yung notification bell. Tara guys, samahan nyo ako guys. So guys, nandito ako ngayon sa Dasma, no? Ayan, no? Bali, napadaan ako dito, may mga repo dito. Ayan yung mga repo nila. Ayan, mga available repo nila. So check natin. Tara guys, isa natin. So dito guys, sa Mio Sporty, walang price yung Mio Sporty nila. Ayan yung Mio Sporty nila guys. Ang tinakbo na ay 58,872. Ayan yung may sporty nila guys. So ito may price to guys. Sporty rin, 39,999 cash price, 0 down payment, and yung ano niya, monthly niya for 36 months, 2,079. Basag yung lens, saka malabo na yung lens. Ayan guys. Yung tinakbo niya guys ay 27,212. Guys, so stock pa naman yung tambutso, stock yung tambutso din ng isa. So ito naman guys ay Honda Beat. So ang cash price niya ay 54,999, 0 down payment, 2,881 yung monthly niya. Guys, so yung upuan, palitan na yung cover. So di natin makikita yung kilometrahe nito, no? Kasi ano to, digital. Saka ito, wala na side mirror. So dito naman guys, sa Honda Beat din, 50,999 ang cash. Ang monthly ay 2,678. So ito guys, walang basag yung lens pa lang itong Honda Beat na isa. Ito rin walang basag yung lens. Stock tambutso parehas. Stock tambutso. Honda Beat. So yung footboard niya ay ano na, lagay na. Then ito naman ay Honda Wave. Cash price na ay 45,199. Ang monthly installment ay 2,410. Ayan. Honda Wave. Stock pa rin yung tambutso niya. Kilometrahe niya ay 6,282. USB charging socket. Ito naman ay Mio Sporty
44,999 cash, 2,339 monthly. Nakaratlok na yung ano niya, tambutso. May butas yung upuan. Kilometrahe niya ay 39,417. Smash 48,199, 2,339. Smash Suzuki Smash. Ayan guys, stock tambutso. Ang tinakbo 8,974. Ayan guys, 8,974. Ito naman guys ay Rouser 150, 44,999, 2,327 ang monthly. Gas-gas na to guys. Gas-gas na. Gas-gas na rin. Scratch. And wala siyang ano, hindi nakakunik yung ano niya, yung brake niya. Walang brake caliper. Kalawang yung disc. Kalawang yung tambutso. Then walang tambutso. Walang pipe. Pero may tubo. Saan napunta yung tubo? Wala yung tubo niya guys. Wala yung pipe. May damage yung upuan. Neo Sporty. Walang price. Tinakbo 5,374. Neo Sporty uli 49,999, 2,576 ang monthly. Ayan guys, Neo Sporty. Basag na yung ano nito, yung lens nya sa headlight. Ito Raider, ganda. Raider 150. Makinis pa to. May scratch pala dito. Haba. Pero overall okay pa. Kalawang lang yung tambutso. Raider 150, 76,999, 4,001 ang monthly. Zero down payment. Guys, Raider. TMX ano to? TMX 125, 31,999, 1,522 ang down payment. Ang monthly pala, sorry. Monthly. TMX 155. Guys. Wala pang kalawang yung ano niya, tubo, pero yung tambutso medyo may kalawang. Yung upuan damage. Ang tinakbo niya ay 27,124. TMX 155. Neo Sporty.
Mio I 125. Dalawang beses na yan! 3,419. Ito maganda pa yung Mio. Ganda pa tong Mio na to. Ito lang, may tama dito. Ang laki. Ang laki ng tama. At dito rin, nagilid. Tama. At butas yung ano dito sa air filter. Kung nakikita nyo guys yung footboard may damage din. Damage yung footboard pala nito. So damage siya guys. 1,12. Ayan ang tinakbo niya. 1,012. Kawasaki Fury. Bali yung signal light. Kabila okay naman. May kalawang yung tambutso. Fury 125, 39,999, zero down payment ulit, 2,090 ang monthly. Yan, Fury. Ayan guys, yan yung mga repo nila. Mga repo nila guys. Yan guys yung likod nila, likod ng mga repo. Ayan yung mga likuran guys Ito, Raider Ganda pa. Raider. Kinis pa tong Raider, maliban doon may iskas sa unahan, mahaba. Mio. Yan. So far naman yung mga likod walang basag. Walang basag yung taillight pero may baling signal light yung Kawasaki Fury na isa doon. Ito yung NS150 pala to, Rouser NS150. Ayan. Yung Smash. Hindi ko na makuhaan guys kasi bangin na yung gilid. Harang na pati. Nandito lang tayo. Yung mga repo nila guys, ayan yung mga available repo nila. Dito lang yan sa may Aguinaldo Highway, Dasma, Cavite. MOTORTRADE po guys. Yan. MOTORTRADE. Ayan, may mga brand new sila dito. So, may Yamaha sila dito. So, Aerox pala, Aerox. Then, meron din sila ditong Miosol, Gravis, Skydrive. Then, yung Bergman. Yan. Meron sila dyan, guys. Marami silang unit dito, guys, na available. Ano pa? Asan doon yung repo nila, guys? Ano yung mga repo nila sa labas? So guys, may Honda Click dito. Cash niya is 19,550. Brand new yan guys, brand new. Then may ADB sila dito. Yan. Marami na naghahanap ng ADB. Yan, ADB. 149,650. 6,438 ang down payment. Ang monthly, 22,000 ang down payment. Singit ko na rin to guys, habol ko na rin sa inyo. PCX. So yung PCX nila guys dito, isa lang ang available. Isa lang ang available dito guys. Yan, PCX. ABS variant yan guys, PCX. So, paunahan na lang kayo guys. Yan, paunahan na lang kayo. Nag-iisa lang yan dito sa may MOTORTRADE Aguinaldo Highway, Dasma, Cavite. So, yan guys. Then ito guys, yung bagong RS. Bagong RS sticker. RSFI. Singit ko na yan guys. Habol ko na rin mga brand new dito.
So lahat ito ng unit nila, may mga PNP clearance na yan. Ayan. May mga PNP clearance na lahat yan guys. So, may unit nila yan. PNP clearance na yan. So, madali ang proseso pag may PNP clearance. Yung CSR clearance, di ko alam kung ano ibig sabihin. Pero alam ko na yung PNP clearance. Alam ko pag may PNP clearance talaga, mabilis ang proseso. So, Premo. O, ayan guys. TMX. May Kawasaki Barako. RS. So guys, yung Honda Click na bago. Ayan. May NMAX pa dito. NMAX. Ayan guys. NMAX. Mio. Yusol. Ayan guys. Guys, yung ano, yung sa PCX natin, ang cash niya is 134,550. Ang down payment is 23,110. So sa 3 years, payable siya for 5,977 for 3 years. Sa 2 years naman is 7,657. Then sa 1 year is 12,695. So pag kukuha kayo guys ng motor dito, wala nang co-maker. So mag-isa na lang kayo pwede. Then kung kukuha kayo dito, magdala rin kayo ng mga requirements like 2x2 picture, 2 piraso, may valid ID, meralco bill, payslip, yung pinaka-latest para hindi na hassle. So masisiay kayo agad. So andyan si contact number nila is 0999923107. So pwede nyo kontakin yan si Sir HAYME at Sir JOHNLOYD. Yan. Dito yan sa MOTORTRADE DASMA. Yan guys. Daming motor dito. So yan. Andito ako sa MOTORTRADE. Ito sila Sir HAYME at Sir JOHNLOYD. So sila po yung lalapitan nyo kapag mag-i-inquire po kayo ng mga repo or brand new na motorcycle dito. So dito guys, may PCX sila dito. Mamaya pipicturean ko. Kaso isang unit lang yon. So paunahan na lang kayo guys kung sino yung makauna, siya yung makakuha. So dito lang guys sa DASMA Cavite sa may Aguinaldo Highway. So shout out sir. Shout out. Sige, salamat kay Sir HAYME at Sir JOHNLOYD. So yun lang guys, no. Bali ilagay ko na lang mga contact person doon at mga contact number nila sa description. So nadaanan ko lang to guys along the highway na to, MOTORTRADE. So ang dami ditong ano, mga brand new at repo. So may isang PCX dito, nag-iisa lang. So guys, paki-subscribe na lang po, paki-like and share, and paki-hit rin po yung notification bell para update kayo sa aking mga gagawin pa mga video. Maraming salamat guys. Thank you and God bless. Init na. Ayun. Oh. Matumpak po kayo dyan. Bagos yung bumili. Almonds. Pero din ako. Bili na kayo, mura lang. Suportahan nyo ako sa pagbibenta. Yeah, boy.